Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me again and again and again. Simple ang buhay mo. Bago kayo sa aking channel, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, subscribe na and click the notification bell para update kayo sa mga susunod kong vlog. So for today video ay mag-unboxing ako ng freebies nung pag-member ko sa Toktok. Kapag nag-member ka sa Toktok, kapag nag-member ka sa Toktok ay automatic is meron silang pa-freebies. Ang paano yun na nag-member ka sa Toktok. Ito yung yung lagayan. Bali dalawa to. Isa yung nakalagay is siomai. Kaso linuto ko na siya. Ito na siya, siomai. Dalawang bag. Yung isang bag is siya, food. Tapos yung isang bag is vitamins. Papakita ko sa inyo. Kain na tayo ng siomai. Pa-freebies ni Siomai King. So, yung unang product na pa-freebies ni Toktok ay ito. Say hi, hi, hi. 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 One more. Hi. Hi. Flying kiss, flying kiss. Oh, bye-bye na, bye-bye. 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 Oh, go, mami. Bye. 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 So, tapos na po yung patalastas. Ang sunod ay dalawang Kojic. Omni white Kojic soap. Tapos itong isa is white. Dalawang Kojic tapos dalawang white. Tapos yung next is coffee. Good leaf Ashitaba coffee. Ashitaba mocha. 208 grams. So ito yung worth of 500 na product na pag-freebies ni Toktok. Tapos yung siomai. So kung hindi nyo pa alam kung ano ang Toktok, ito po yung ngayon yung in na business, lalo na ngayong pandemic. 17,888. Hindi lang isang store or branch ang ipapranchise. Nandyan yung Potato King, Burger Factory, Siopaw King, Noodle House, Siomai King at Mangbox. Maraming product ang pwede mong ibenta. So ang tanong, paano nga ba kikita sa Toktok? Napapanood nyo naman siguro lalo na sa mga commercial, nandyan yung Aldab, yung Katnil, tapos yung ating ambassadoress na si Ivana. May mga commercial po sila sa TV, Tapos kung mapadaan po kayo dyan sa Manila, sa Makati, sa mga daan, napakalaki pong mga billboard ang makikita nyo. Yung poging-poging si Alvin Richard. Panoorin niyo to. Na naghahanap ka ngayon ng pagkakakitaan, malamang isa kang OFW o empleyado na nawalan ng trabaho dala ng panahong ito. Pero bago ang lahat, alam niyo ba na simula nung tumama ang pandemya sa ating bansa, ay marami talagang negosyong naapektuhan, nalugi at nagsara na nagresulta sa pagkawala ng trabaho sa marami sa ating mga kababayan. Ngunit, merong mga negosyo na malakas kahit sa gitna ng panahon ng pandemya, gaya ng mga health and wellness, na dahil sa kalusugan ay dinagsa ng ating mga kababayan. At pagkain din na bumubusog sa ating katawan. At sa gitna ng limitasyon sa paglabas ay nandyan ang iba't ibang delivery service na naghahatid sa atin ng mga online orders. Sila yung mga halimbawa ng mga negosyong lumakas sa gitna ng pandemya, pero alam nyo ba na ang delivery service lang ang nangingibabaw sa lahat ng to? Sa kahit anong sitwasyon, palaging in demand talaga ang negosyong ito.
Mapapagkain, gadgets, rubber shoes, damit o mahalagang bagay o dokumento o kahit ano pa yan. O gusto mong matanggap o maipadala ka agad sa anumang oras o panahon, talagang delivery service ang kailangan. Sa bawat pag-ikot ng mga motor ng delivery service na makikita mo sa iba't ibang lugar ay katumbas din ang pag-ikot ng ekonomiya sa ating bansa. Ang delivery service ang isa sa mga buhay ng ekonomiya. Mula noon hanggang ngayon, pagkakataong kumita dito ay palaki ng palaki dahil sa demand sa serbisyong hatid nito. Alam nyo ba na ang operator ng delivery service ay kumikita ng 20% sa bawat delivery ng driver nito? For example, meron kang sariling delivery service na negosyo. Kung nag-average ang rider mo ng 500 pesos per delivery transaction, aba, may 20% nakita mo doon ay 100 pesos. At kung nakaka-10 delivery ang rider mo sa isang araw, meron kang kita ng 1,000 pesos bilang operator. Ngayon, kung meron ka namang 100 riders, ang kita mo sa isang araw bilang operator ay nasa 100,000 pesos. Ganon kalaki ang kita bilang isang operator. Paano nga ba maging isang operator at magkaroon ng sariling delivery service na negosyo? Hindi biro ang magtayo ng isang delivery service na negosyo. Unang-una, kailangan mo ng malaking kapital na mahigit 30 million para iset up ang opisina at maghanap ng mga empleyado para sa operations nito. Pangalawa, kailangan mo ng isang IT company na gagawa ng software at operating systems nito na nagkakahalaga ng mahigit 15 million para i-set up at i-maintain taon-taon. Pangatlo, kailangan mo kumuha ng iba't ibang permit para sa pag-operate ng negosyong ito. At pang-apat, kailangan mo pang mag-set up ng iba't ibang opisina para sa mga iba't ibang lugar na mag-ooperate at kumuha ng mga permits para dito. Mukhang mahirap maging operator ng isang delivery service na negosyo dahil sa dami ng kailangan, lalo na sa kapital. Pero ngayon, posible na. Worry no more dahil nandito na ang isang delivery service company na pwede kang maging online franchise operator. Toktok, ang pinakabagong delivery service at ang kauna-unahang online franchise operator delivery service company ay kakatok na sa mga pintuan nyo. Bilang isang Toktok online franchise operator, magkakaroon ka ng mga benefits na may enjoy mo. Pwede kang tumanggap ng mga rider applicants under you with up to 100 riders per operator. Magkakaroon ka ng Toktok Delivery Service link to monitor your riders and transactions na kahit cellphone lang, pwede na. Kumita ng 7% sa lahat ng delivery transactions ng mga riders mo. At pwede ka rin magkaroon ng pagkakataong kumita ng hanggang 30 to 60,000 pesos. Kada buwan yan, take note, at nasa bahay ka lang. At pwede ka na rin maging online franchise operator anywhere in the Philippines na hindi mo na kinakailangan mag-set up ng kanya-kanyang opisina sa iba't ibang lugar. Nasa bahay ka lang, pwede na. Magkano naman ang kapital na kailangan para maging isang Toktok online franchise operator? Unlike sa mga traditional delivery service, dito sa Toktok, ang pangarap mong maging isang delivery service operator ay posible na. Hindi mo kailangan maghanap ng malaking opisina. Hindi mo kailangan maghanap ng mga empleyado. Hindi mo rin kailangan gumastos para sa IT system at software. Basta may cellphone at internet ka, pwede na. And the best part, hindi mo kailangan ng malaking kapital. Hindi mo kailangan ng 30 million, 20 million, 5 million, or kahit 500,000 pesos. Pero what if, sa halagang 288,000, pwede ka na mag-operate ng sarili mong Toktok online delivery service? Mas okay, di ba? Huwag ka muna mag-celebrate dahil naintindihan ni Toktok ang pinagdadaanan ng karamihan sa ating mga kababayan sa panahong ito. Kaya from 288,000, ginawa na lang nilang 58,888 ang kapital para maging isang Toktok online franchise operator. Kaya operate na agad! Dalawa ang paraan para kumita dito bilang Toktok online franchise operator. Una, magkaroon ka ng personal delivery link na pwede mong i-post at i-share. At kapag meron kang kaibigan na nag-book gamit ang iyong personal delivery link ay 3% ang pwede mong kitain. For example, meron kang average na 150 bookings sa isang araw at nag-average ka ng 150 pesos kada isang booking. Pwede kang kumita ng as much as 20,000 pesos per month na nasa bahay ka lang sa tuwing may gagamit ng iyong personal delivery link. At ikalawa, pwede kang kumita ng 7% bilang isang Toktok online franchise operator mula sa delivery ng iyong mga rider. Pero hindi pa tayo nagtatapos dyan. Kapag decided ka na nasubukan ang negosyong ito, nandito ang Toktok para makatulong sa inyong lahat. For a limited time only, pwede ka nang maging isang Toktok online franchise operator for a special and limited promo price na 16,888.
All in na yan! Wow na wow talaga! Tandaan, promo lang to at kung gusto mong simulan ang negosyong ito para sa mga iba na nakaka-excite na impormasyon, kontakin mo lang ang taong nagpakilala sa'yo ng negosyong ito. Madali lang lahat to i-prepare with Siomai King's easy cooking instructions. Pero alam nyo ba na mas madaling kumita ng pera kahit nasa bahay ka lang? Dahil iba na ang panahon ngayon, dapat ready na rin tayo sa new normal na kitaan. Tara, gawin na natin pera yung cravings mo. Alam nyo ba na may pera sa Siomai at pwede kayong kumita na hanggang 60,000 pesos sa loob ng isang buwan na nasa bahay ka lang? Whether you need extra income, an alternative income, or simply a source of income sa panahon ngayon, something for your online shopping add to cart needs. Well, this is for you. Established 14 years ago, Siomai King has gained the reputation as one of the fastest growing and highly competitive food cart franchise brand in the franchise industry. With more than 1,000 food cart outlets nationwide, Siomai King continues to dominate the industry by serving more and more Filipinos and satisfy their Siomai craving needs. Since the early part of 2020, Siomai King became the first food cart franchise brand to transition into the online franchise platform, offering to the public its own unique brand of online franchising that enables franchisees to earn at the comfort and safety of their homes. How does it work? Simple lang. First, you have to be a Siomai King online franchisee. Once online franchisee ka na, magkakaroon ka na ng sarili mong shop link na kung saan doon makikita ng mga friends, relatives, and mga customers mo yung mga nakakagutom at masasarap na produkto ng Siomai King na ino-offer mo online. Paano ka kikita? Simple lang! You just need to post and share your Siomai King shop link sa mga social media pages at kapag may nag-o-order, doon ka kikita. Si Siomai King na rin ang bahala mag-process ng mga orders ng customers mo, mag-book ng mga deliveries, at mag-process ng commissions mo. Lahat online. Hindi mo kailangan tutukan, hindi mo kailangan bantayan. Start agad at pwedeng kumita agad. Pwede kang kumita ng hanggang 60,000 pesos sa loob ng isang buwan. Nang nasa bahay ka lang. Panalo, di ba? So how do you become a Siomai King online franchisee? Dati, para maging isang Siomai King food cart franchisee ka, kailangan mo ng capital ng 288,888. Pero dahil promo at limited slots lang itong offer na ito, maaari ka nang maging isang Siomai King online franchisee for only 17,888. Hindi mo kailangan maghanap ng pwesto, hindi mo rin kailangan magbayad ng renta, hindi mo kailangan magpasweldo ng tao, hindi mo kailangan tutukan, hindi mo kailangan ng malaking storage area, and most importantly, wala kang sakit sa ulo. Kaya tara na, kausapin mo na yung tao na magpapakita sa'yo ng negosyong ito. Be a Siomai King online franchisee today at magkaroon ng opportunity kumita kahit nasa bahay lang. Deliver online, kagaya ko. May sasabihin ako sa inyo na siguradong magugustuhan ninyo. Alam mo ba na maaari ka ng kumita sa bawat delivery bookings kahit nasa bahay ka lang? Maging isang Toktok online operator gamit lang ang iyong cellphone at internet. Pwede ka ng kumita online anytime, anywhere. Step 1, you post. Step 2, we deliver. Step 3, you earn. Ganun lang kadali. Kaya maging isang Toktok online operator at kumita sa mga online bookings anytime, anywhere. Ipatoktok mo na. Ngayon, meron ka bang sariling motor na pwedeng mag-akyat ng kita sa'yo? Halina't maging parte ng pamilya ng mga riders na magagalang kausap at malinis sumarap. Ito, ang pinakabagong mobile delivery service, Toktok. Simple lang maging rider. Basta may sarili kang motor at NBI clearance, pwede ka na mag-apply. Kumita ng 1,500 o higit pa sa isang araw. Basta Toktok rider ka, pogi ka. Sa Cebu, ang Toktok manoktok na sa inyong mga panimalay. We are so happy to announce nga managa na gyud sa Cebu ang Toktok. So we will be helping all Filipinos. We will be supporting all businesses in Cebu, nationwide, and sa region Visayas. The first franchise delivery service means nga kitang mga ordinaryo, mga yanong mulumulupyo sa Subo, makapahimulos
ani nga serbisyo o ani nga negosyo pamagi sa pag-franchise, kita mahimutan usa ka operator. Kunya maka-operata dili lang kay sa Subo, nationwide ni ang ato ang coverage na pwede tang maka-hire o mga riders na po-deliver mga padala sa atong mga kliyente. As operator, dako jud kayo nga opportunity ni kay aside from delivery, doon na tayo i-bundle nga like sa Siomai mga food products, mga health and beauty products nato, kani nga klases negosyo. Wagi na sa sukat mahunong diretso gyud bisag natay pandemic. Boss Jonathan So at saka si Boss Carlito Kadangdang, maraming salamat po sa binigay nyo na oportunidad para sa amin lahat na mga operator at rider. Laking tulong po to sa amin. Maraming salamat po sa lahat. Kontado po, buong Toktok po, Toktok Cebu. This will be a good start para sa ato ang business and we will support you all the way. Again, this is partnership. Dili ni sa empleyado-employer relationship. We are all business partners, so we support each other. Guys, andito naman ang ating commercial. Say hi! Hi! So yun guys, napakaganda ng business na Toktok. Lalo na ngayong pandemic dahil lahat po ay online. Kahit nasa bahay ka lang, hawak mo lang ang cellphone. Kung wala kang laptop or computer, it's okay po dahil cellphone na cellphone lang po. Ang kailangan mo lang is internet. Yun lang po, internet. Yung mga napanood nyo pong yun is pa lang yun, 50% pa lang yun. Kapag mag-franchise po kayo ng Toktok ay malalaman nyo kung gaano po talaga kaganda ang business na ito. Dahil lahat ay online. Online po. Kaya kung sino lang po gusto mag-franchise, mag-message lang po kayo sa akin or ilagay ko sa baba yung sa description box yung aking Facebook account or Gmail. Message nyo po ako at pwede po kayong i-assist. So guys, thank you for watching. Please like and subscribe to my YouTube channel. Bye!